Hmm. Anak, anak. Gusto ka? 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome to this edition of Mukbang Breakfast Edition. Let's find out ito po Filipino breakfast. Atoning Dilawan, atoning Puskahan, Sintisyahan, Walagitan. Destroy. Here we go. Just coffee. Ayam! Ayam! But Ayam! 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 Okay, guys. Lamig, the best, the great. but Ito hotdog. Ayam! Ayam! Nagpuyo ang akong anak diri jinsan inyong gikoy-koy. Ayam! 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 Total price na po na palitan is 200 kapin lang po. Ayam! but Ayam! Ayam! Uy, mula ulit na rin. Ayam!
But Lagi ako kaya sa powers. Pangin nyo ang shout out sa katulad pa shout out. Don't forget to subscribe. Kayo is subscribe, like, share, comment para sa sunod kung kisay gusto mo pa shout out, shout out ko ng mga kabink. Okay? Hanggang sa muli, ito po si DJ March Barrios. Nakabingka. Sige sa